Hi guys, welcome back sa channel ko. Kung makikita nyo guys is naka-rim set ako sa harapan kasi tinitest fit ko yung conversion ng pang wave 125 sa RAIDER 150 Fi ko. So today's video guys is mag-install po tayo ng Lighten Swing Arm. DKT po yung nakuha ko. Pinabotasan ko na rin po yan para doon sa doon sa brake stopper sa likod. Yan. So nabili ko lang to guys ng 4,000 pesos. So para may kabit natin to guys, ito po ang plano. Ito yung stock na swing arm. Tanggalin lang po natin yung 14mm dito sa ilalim dun sa shocks. Tapos ito 17mm kabilaan. Ganun lang yun kadali guys. Kaya huwag na natin patagalin to guys. Simulan na natin. Maganda. Mali pag mapapaya ka. So ito guys, Tumembos mo ulit. mabigat siya guys, yung stock swing arm. Ayan. So ito yung kakabit natin ngayon dito sa sa aking RAIDER. Kung ikukumpara natin siya guys is mas magaan talaga siya sa stock. Yun feeling ko nabawasan siya ng mga ilang kilo din. So, pag mag-install ka po ng DKT swing arm, dapat pili ka din ng 14mm na bolt at nut, yung mahaba, kasi kapag yung stock po kukulangin siya. Mura lang po to guys, mga 20 pesos lang po to sa amin. Pero kung nire-recommend ko sa inyo guys, yung stainless na lang po kunin nyo. Papalitan ko na lang po to ng stainless. Yan. So install na natin to. Basta sige, hindi ko muna inigpitan yung yung ito. Ulit 14mm guys. Millimeter.
So sikipan na natin siya guys. 17mm. So guys, tapos na po tayo mag-install ng DKT Swing Arm at ang next video po natin is yung rim set. Yan. J-Speed, Lighten Hub, Yaguso Spokes, Super Drag rims. Tapos B-Rubber. Yan po. Ito po yung rear. Fitments lang po, tapos maraming washers. Kasi hirap po mag-convert. Thank you guys for watching. So, subscribe na kayo. Yan, ito yung mga previous video guys. Yan. So, peace out. Trying to stay cozy with you.